Itong saya na papalitan natin ng gasket. Ito sa muffler. Nag-rattling noise. Yan. Dito. Bago man yan, linisin muna natin itong rust. Linisin muna natin. Then iinit natin mamaya. Yan, init natin. Yung bolt. Pinapailit pa natin. Yan, mainit na. Lagyan natin Crayola. Para sumiksik yung ano. Yan. Tungan na natin. Yan. Okay. Kabila naman. Ganun din ang gagawin natin. Okay. Padaling tanggalin. Ang ginawa natin para lumayo to, nigyan natin ng strap hanggang dun. Ano, sunod na natin ganito. Hanggang dun sa may lalim para hilahin niya. Yan, nakahila na. No? Yung strap. Pwede na natin tanggalin tong gasket. Lalayo na siya. Ito ko siya. Ilagay yung strap. Yan. Para mahila. Okay, tanggalin na natin yung gasket. Nailagay natin yung bagong gasket. Ito yung luma, durog na. Kaya nagbabibrate na maingay. Okay. Lagyan mo natin anti-seize yung ano natin, mga bolt. Okay. Okay na. Lagay na natin yung gasket. Yun. Yun lang yung natanggal ng gasket ko, konti. Durog-durog na kaya nag-iingay. Okay, maraming salamat sa panonood. God bless!